Ano yan? Laki-laki. Kaya pala bigat na nakuha ko. Kaya pa rin. Ano to? Kay... Oh? Tita Rita. Kay Tita Rita. Kapatid ng mama. Ah. Ay, ano to? Daan? Termo? Parang ano Termo, naman. liit. Pichel. Wala ako. May pichel yun. Ano? May... Oh, termo! Oh, panalo ka. Dami natin electric kettle. Hindi, wala pa. Isa pa lang. Iyo kay mama mo. Wow, electric kettle. Thank you po, Tita Rita. Electric kettle. Ayan. Electric kettle. Color green. Oh, nalaman. Ay, may check ko. Ah, sakto sa kulay ng sa motif. Color green kasi may check. Sana. Oh, green. Oh, electric kettle. Ah, micromatic. Magandang brand siya. And rare itong gantong item. Rare. Oo. Hindi mo ito basta-basta Makikita sa mall. makikita sa mall. Sa mga nakatagong palengke ng mga bibili. Next item. Ano ito? Ito naman. Mirna. Ah, kay Tita Dani. Sa mama ni Joy. Oh, grabe. Wala mo, termo effort. to, termo. Termo? Pichel yan na pichel. Termo yung maliit. Yung ano. Ano yun? Wala ka. Pichel ito? Coffee. Ah, coffee cup. Cup. Ah. Ay, Isang may set? lalagyanan. Isang set siya? Oo. Tingnan mo. Coffee cup. Oh, cute. May lalagyanan siya sa rin. Ah. Lalagay mo siya doon. Coffee cup. May lalagyanan. Kasi may. Coffee cup. Isang set siya. Wow! Ang cute! Ang ganda. Ganda din. Pang chow. Ganda natin ibang siya. Thank you po, Salamat po, Tita Tita. Mirna and Tita Dan. Ano yun lang? Mabigat na eh. Ano to? Ito. Parang galing din sa KDSM pa. Ay, madali lang. Oo, wala. Di ba nakita? Electric kettle din to. Ay, hindi. Ano din? Alam ka rin yung galing. Ayun, ano? Saan yung galing to? Oo, may concern. So, alam niyo po kung kanino galing to, just contact Comment. us. Just comment on below space. Mga taga-SM. Jar. Hindi mo sa taga-SM to. Pareho ng ano ng bagay. Oo, para sa bagay yan. Ay. Ito ka. Yeah! Ay, meron na tayo ano. Ay, ano? Jar! Juice jar! Oh, ang cute nito ah. Isang galon, oh. O mamaya, pwede natin gamitin to. Pinta tayo ng ano, juice. Tapos may ano siya. Ay, may green po. Wow, ang cute! Ang cute. Dara sa akin. Juice jar. Good for use. Ay, meron nga si... Ay, kay Elaine! Eling na. Nakatid ba si Eling? Oo. Hindi ko nakita. Tapos, wow! Wow! No! Anybody home? Wow, life is sweet.
juice jar. Ah. Oh, may lalabas dito. Ha? Juice jar from Elaine. Elaine. Elaine na May iba. message to siya. Huwag mo na basahin. Ha? Ano ba tayo natin? Huwag na. Bakit? Wala lang. Medyo ano ba? Alin? Hindi naman. Oh, congratulations. Thank you. Thank you, Elaine. Galing nga. May message ka pa. Galing Meron kami Nakakatas. juice jar. Sabi namin. Cute naman ito. Kay Elaine pala to. Juice jar. Gamitin namin yan mamaya. Ang gamitin na mamaya. Magtitimpla kami na. Magtitimpla kami ng ano. Juice. Juice jar eh. The juice. Cranberry juice with basil seeds and chia seeds. Chia seeds. Tinador ka na naman, boy. And tapioca pearl on top. Next item. Next lang. Next. Ay, nakabasa po. Dami na. Next. Wow! Ano ba ito? Ano nakalagay? Nakasalong. Wala nakalagay eh. Wala po nakalagay. Hindi ko lang kanina gano'n. Open. Ano kayo ngayon? Plato. Ay, nakita mo na eh. Hindi pa. Wala pa oh. Bowl. Set of bowl. Kitchenware. Ano yan? Plancha. Lansa. Tumbler. Ingay, no? Yan. Guessing game. Tupperware. Tingnan ka na tumbler. Oh, Tupperware. Oh. Ay, Picture and tumbler. Oh! Maraming pong salamat. Yes, may picture na kami. Ang tumbler set. Tumbler? Asan yung tumbler? Tumbler? Ano? Tumbler tayo. Tumbler ba ito? Baso. Picture and tumbler. Tumbler ba tawag ito? May baso na tayo. May baso na tayo. May picture na tayo. Kung kanina po galing to, thank Maraming you po. pong salamat. You Sobrang have appreciate such a- namin to. Sobrang magagamit namin to. Wait, teka. Ayun. Ayun mo na. Thank you. Thank you po. Hindi ko galing sa taga-SM to. Ano sabi? Gawa nito. May SM card. May SM card. Di ba pwede bumili ng iba? Ng ano na? Ibang guest natin sa SM. Kasi alam niya taga-SM ka. Kaya tinatangkilik niya. Next item.